7 qualities ng isang great leader. What does it take to be a great leader? Ayon kay John Quincy Adams, if your actions inspires others to dream more, learn more, do more, and become more, you are a leader. Pero hindi sapat yan para maging isa talagang great leader. According to PsychFact, you need to have the traits great leaders have para maging isa ka talagang effective and great leader sa mga taong sumusunod sa iyo. So today's video, aalamin natin kung ano nga ba ang mga leadership traits o leadership qualities na meron ang mga great leaders ngayon sa kasalukuyan na pwede nating magamit din para sa ating personal growth at para na rin maging isang effective leader. Stay tuned hanggang sa dulo ng ating video para malaman ang lahat ng impormasyon on how to become a great leader that will influence the people and the world to become better and better. Here are the 7 qualities of a great and effective leader. Number 1. Good influencer. Great and effective leaders are able to influence others to get things accomplished in time and with a heart. Pinapakita nila sa mga taong sumusunod sa kanila ang mga task na gagawin at tinutulungan nila ito hanggang sa maintindihang mabuti at saka nila hahayaang mag-isa kapag marunong siyang gawin ang mga task ng mag-isa. Anyone can be a leader as long as kaya mo mag-influence sa ibang tao na gawin ang mga bagay na sa tingin nila ay hindi nila kayang gawin. Pero as a leader, kailangan din nating bantayan ang ating mga sarili at ituro ang tama sa lahat dahil tayo ay modelo nila. Kung ano ang ginagawa ng isang leader, ganun din ang ginagawa ng mga miyembro. Positive influence is what quality leaders strive for. So positive thinking is also a must to be a good influencer and leader. Number 2. Great leaders are honest. One of the essential leadership qualities is the possession of honesty. Ito yung isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagiging effective tayo sa ating leadership. Lagi mong tandaan na kung anuman ang mga dishonest mong ginagawa kahit hindi pa man yan alam ng mga miyembro mo o ng mga taong sumusunod sa iyo, lalabas at lalabas ang dishonesty sa actions mo. Most people look up to people who are loyal to their words and are accountable to their actions. Kapag honest ka sa lahat ng bagay ay kusa kang magugustuhan ng mga tao. Thus, honesty is the most valued trait for any business leaders or any leader in general. Kaya naman, para maging isang great and effective leader ka, kailangan ay honest ka sa lahat ng bagay sa buhay mo, lalo na sa mga taong tumitingin sa iyo. Number 3. Active listening. The roots of effective leadership lie in the simple things, one of which is listening. Listening to someone demonstrate respect. It shows that you value their ideas and are willing to hear them. John Baldoni. Ang active listening ay isa sa mga great leadership traits na kailangan mong matutunan kung gusto mong maging isang effective leader. Ang mga great leaders ay laging nakikinig sa lahat ng ideas at sinasabi ng ibang tao at hindi lamang puro salita nila o puro ideas nila ang nasusunod. Lahat ng mga great leaders sa mundo ay nagkakamali rin at aminado na may mga ideas pa rin na hindi nila alam at kahit pa sino mang tao ang nagsasalita sa harapan ay pinakikinggan talaga nila at nirirespeto ang opinyon nito. Dahil ang mga great leaders ay nakikinig with full attention and with sincerity. Hindi rin nila tinitingnan ang sarili na mas magaling pa kaysa sa lahat at aminado silang may mga ideas na mas maganda pa kaysa sa ideas nila. Active listening helps them understand people and their perspectives, and active listening builds trust and relationship in the long run. At ang huli, ang mga great leaders ay marunong makinig sa mga taong nagsasalita at hindi nila binabaliwala ang mga opinyon nito kundi binibigyan nila ito ng halaga. And that is what the world needs, leaders who listen to its people. Acquiring this skill is not easy. It needs self-awareness and humility to respect others' thoughts. Kaya naman kung gusto mo talagang maging isang great and effective leader, kailangan mong matutunan ang active listening skill. Number 4. Self-confidence. Of course, kailangan din natin ng self-confidence kung gusto natin na maging isang effective leader. Walang leader na hindi naniniwala sa kanyang sarili at sa kanyang kakayahan. Ang mga leader ay mayroong self-assurance and self-esteem and most importantly, they believe that they can make a difference. Ang self-confidence ay importante sa leadership because it gives the leaders wings to take risk, accomplish goals, and fly high. Ito rin ay nakakatulong sa paggawa ng mga dali-daling desisyon at mas lalong nakakatulong pagdating sa pag-solve ng mga problema at paghahanap ng mga solusyon. Good leaders take full responsibility and quick actions without passing on issues, ignoring or procrastinating. Kaya naman kung nais mong maging isang totoong leader, kailangan mong matutunan na maging confident sa lahat ng bagay. Siya nga pala, kung gusto mong malaman kung paano nga ba tayo maging confident, bumisita lamang sa aming channel dahil meron din kaming ginawang video tungkol sa kung paano nga ba tayo mas magkakaroon ng confidence sa sarili at sa lahat ng bagay. Number 5. Visionary. A leader is a visionary.
Kapag ang isang leader ay walang vision, wala ring mangyayari sa mga sumusunod sa kanya. Para lamang siyang nasa isang barko na walang patutunguhan at naghihintay lamang kung saan sila dalhin ang alon. Visionary leaders work hard for the greater good and keep themselves updated with time and change. Sinisigurado rin niya na mayroong mapupuntahan ang pag-lead niya sa mga taong sumusunod sa kanya at hindi niya hahayaang masayang lamang ang mga future nila. One of the good qualities of a leader is being visionary. Kaya naman dapat talagang mayroon kang vision kung saan mo dadalhin ang mga taong sumusunod sa iyo dahil ikaw ang may kakayahang gawin ito. Number 6. Delegation. Delegation is one of the leadership skills na kailangan mong matutunan kung nais mong mag-lead ng mga tao o kung ikaw man ay kasulukuyang leader ngayon. Delegation is crucial for maximizing productivity and team performance. Kaya naman ang mga great leaders ay marunong talagang mag-delegate ng mga task at may tiwala talaga sa kanyang mga miyembro o kasama na kaya rin nilang gawin kung ano ang ginagawa niya. Also, a leader is the busiest person in any organization. Therefore, knowing when and how to delegate gives them more time for their most important work. Gayunpaman, bilang isang leader ng isang kumpanya o sa kahit na anumang gawain, kailangan marunong ka rin tumingin kung sino yung mga taong kaya na gawin ang mga task na ipapagawa mo o i-delegate mo para maiwasan rin ang anumang aberya o anumang mga pagkakamali. Mindful delegation is vital to save time and future inconveniences. Number 7. Humility. Ayon sa isang recent study, lahat ng mga naging great leaders sa mundo ay puro talaga mga humble. Humble leaders make the best leaders. On the other hand, ang mga leaders na sobrang taas ang tingin sa kanilang mga sarili o proud sa kung anuman ang kaya nilang gawin ay madalas hindi rin nagugustuhan ng mga taong sumusunod mismo sa kanila. Humility is not the first trait that comes to mind when we think about leadership, but it is one of the essential qualities of a good leader. Dahil ang pagiging humble kahit alam mo sa sarili mo na sobrang dami mo ng alam ay nangangahulugan lamang na marunong ka pa rin makinig sa mga taong sumusunod sa iyo. We lead to transform, not to dominate. Kaya naman ang isang great and effective leader ay hindi talaga proud and arrogant, kundi humble and fair. Napakarami pang qualities na dapat nating matutunan kung gusto nating maging isang great and effective leader. At ang qualities na ibabahagi namin ay ilan lamang sa mga paraan para ang isang tao ay maging effective sa pag-lead ng iba. Every leader has an urge to lead, inspire, and contribute to the greater good. And this is why you need the right leadership qualities to guide you. No one can own all these leadership qualities, pero sa pamamagitan ng pag-practice sa mga ito ay dahan-dahan natin ito matututunan at maa-apply sa ating mga sarili. It is a consistent effort and self-belief that paves the path. Leaders should, therefore, be mindful and exercise these leadership skills for sustainable growth. At diyan nagtatapos ang ating video tungkol sa 7 qualities ng isang great leader. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung ano nga ba ang qualities ng isang great leader para magaya rin nila at ma-apply sa kanilang mga sarili. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching and God bless.